ng mga nagbabagang balita. Suspect na naharap sa kasong murder at rape, patay matapos umanong mangagaw ng baril. Matinding ulan at pagbaha naranasan sa Catanduanes dahil sa shear line. Isa, patay. Flood control structure sa Lagonoy na nasira ng bagyong Juan, hindi pa rin naayos. Mga maintenance medicine sa mga sakit na diabetes, high blood at iba pa, patuloy na pinamamahagi ng Provincial Health Office, Kamsur. Mga patok na Valentine's gift ideas, alamin. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Patay matapos umanong mang-agaw ng baril at manlaban ang isang murder at rape suspect habang ibinabay pabalik ng Catanduanes. Si John Amador sa detalye. Patay ang isang person under police custody matapos umanong mang-agaw ng baril at manlaban sa mga pulis nitong Biyernes, January 6. Ayon sa impormasyon, ibinabiyaya ang dalawang lalaki mula Pasig papuntang Catanduanes. Sa eksklusibong panayam ng Kamsur News sa isa sa mga person under police custody na nasa loob din ng sasakyan, mula Pasig tumigil ang sasakyan kung saan sila nakasakay para umano makaihi sa bahagi ng Kumaday-Kaday del Gallego, Camarines Sur, bandang alas 10 ng gabi. Dito na umano nangyaring ng agaw ng baril ang isa sa mga PUPC at tinutukan ng baril ang pulis. Lumabas ako ng kotse kasi iina rin ako. Ang natira doon, yung isang napatay saka dalawang pulis. Lumapit na ako doon sa pulis, sa kotse. Hindi pa ako nakakarating doon sa pintuan ng kotse. Parang kumakaluskos doon sa loob. Pero hindi ko nakita, pero narinig kong parang nagkakalabugan sa loob. Yung pala, yung pulis na andun, naiwan, inagawan na ng baril nung suspect. Tapos nakita ko na lang yung pulis, imbis na paabanti ang labas sa kotse, paatras, hindi ko alam kung sinipa o siya ang natumba paglabas. Tapos yung suspect, doon lumabas sa isang pinto, may bit-bit ng baril. Ang una natutukan, siyempre kinabahan ako at sumayaw ako, sabi, hindi ako ang kalaban mo. Ang person under police custody na nanlaban patay, suspect sa murder at rape sa Catanduanes. Agad na nagtungo sa bayan ng Del Gallego ang Camarines Sur Police Provincial Office at Human Rights Officer ng PNP para sa masusing investigasyon at tiyaking walang whitewash na mangyayari. Nakakalungkot na itong pangyayari ito, pero ayon nga sa ating Provincial Director, Police Colonel Virgilio Lalia Jr., ay ito'y under investigation pa. So hindi pa tayo makakapagbigay ng conclusive na statement sa talagang pangyayari. And aside from that, ang mga involved dito ay hindi naman po mga personnel ng Camarines Sur Police Provincial Office. Pero dahil dito po nangyari sa ating area, dito sa area of responsibility natin, ay masusi po talagang iniimbestigahan ang pangyayaring ito. Dagdag pa ni Captain Altesa, may kinakaharap mang pananagutan sa batas ang mga person under police custody. Kailangan pa rin umanong maobserbahan ang tamang pagtrato sa mga ito at sa kanilang karapatan, gayon din ang tamang proseso at patas na investigasyon sa insidente. Tinitingnan natin kung ang kalagayan ng ating mga PUPC o mga persons under police custody ay mga nasa maayos ng kalagayan nila. Kasi kailangan din naman nila ang kanilang karapatan nila, halimbawa ang maayos na tulugan, karapatan nila ang malinis na custodial facility. So ini-ensure namin during our inspection bilang the Provincial Human Rights Officer na ang kanilang karapatan sa maayos na tulugan, na malinis na lugar, tamang pagkain at tubig, at ang access to legal yung services ay nabibigay sa kanila. Aside, syempre, kahit naman po sila ay PUPC at naharap sa mga kaso, ay may kinakailangan pa rin irespeto, igalang natin ang kanilang mga karapatan. Nagpapatuloy pa ang malalimang investigasyon ng mga otoridad sa insidente.
Jan Amador, CSN. Mga umapaw na ilog hindi madaan ng kalsada dahil sa baha dulot ng walang tigil na ulan. Yan ang naging matinding epekto ng shear line sa lalawigan ng Catanduanes nitong weekend. Isa ang naiulat na patay at pinangangambahang maaring madagdagan pa. Si Regine Buesa sa detalye. Halos lahat ng bayan sa probinsya ng Catanduanes ang nalubog sa baha matapos ang walang tigil na pag-uulan na dala ng shear line simula nitong Sabado, February 7. Ayon sa PDRRMO Catanduanes, bukod sa shear line, lalong lumala ang pagbaha dahil sa pag-apaw ng mga ilog, partikular sa mga bulubunduking lugar na mabilis na nagdulot ng malakas na ragasa ng tubig sa mga mababang bahagi ng probinsya. February 7 ng gabi, nag-ano na po siya, umuulan na, although hindi moderate to heavy. But on the morning of February 8, medyo naging heavy na po yung rain sa dito. And as of the recorded rainfall ng dun sa ano po namin, sa monitor is around 200 plus millimeter po. Ilang araw na yan, pag ilang araw pong umuulan, nag-swell na po yung mga ilog natin. There is swelling in the rivers because mostly pagka yung ulan po natin nasa mountainous areas so mag-ano na yung river natin, naaapaw. Kaugnay nito, kinumpirma ng PDRRMO at Office of Civil Defense ang pagkasaboy ng isang 32 anyos na lalaki matapos tangayin ng malakas na ragasa ng tubig baha habang tumatawid sa binahang bahagi ng kalsada sa barangay Biga, Avera, Catanduanes umaga nitong February 8. Samantala, 3 namang bangkero ang nasagip ng mga rescuer matapos maanod ng baha habang nililikas ang kanilang bangka. Patuloy naman ang search and rescue operations para sa isa pang bangkerong nawawala sa San Miguel, Catanduanes. Sa tala ng OCD, umaabot sa higit 49,000 na individual ang naapektuhan ng shear line. Ang lagi naman namin po sinasabi sa mga taga-Catanduanes is pagka ganitong may warning na po tayo pinalabas, iwasan na lang po yung pag-travel, paglabas. And then, para ano po natin na masiguro yung safety nila. And then, pagka may inisyu na po tayo sanang preemptive and mandatory evacuations, we must follow the order po. Regine Boy, CSN. Isa ang patay habang isa ang sugatan sa nangyaring aksidente sa kalsada sa Iriga City nitong weekend. Mga biktima ng road crash, isa sa mga nangunang sinasalina ng dugo sa Bicol Region ayon sa Department of Health. Narito ang ulat. Isa ang kumpirmadong patay habang isa ang sugatan sa nangyaring aksidente sa kalsada nitong Sabado sa barangay San Nicolas sa Iriga City. Sa bidyong ito, makikita ang kasamahan ng biktima na nakaupo sa kalsada. Ang mga ganitong road accidents ayon sa Department of Health ang nangungunang sanhi ng blood transfusions o mga pasyenteng nangangailangan ng agarang pagsasali ng dugo. Karamihan po ng mga kaso ay usually po yung mga trauma or accident kung saan po madami pong blood loss at kailangan po sila salinan ng dugo. Maliban sa biktima ng road accidents, ilan pa sa mga top causes ng blood transfusion ay ang mga malalang sakit tulad ng cancer, anemia, heart, liver at kidney problem. Muling nanawagan ng Health Department sa publiko na mag-donate ng dugo lalo't aminado ang ahensya na may kakulangan ngayon sa supply ng dugo sa BSL, SNRL. Nick De La Cruz, CSN. Dismayado ang ilang residente sa barangay Binanwaanan sa Lagunoy, Camarines Sur dahil umano sa mabagal na repair ng nasirang flood control structure sa lugar nang manalas ang Super Typhoon Uwan noong nakaraang taon. Pagsasaayos ng istruktura, binisita ng Project Monitoring Team ng Camarines Sur. Si Eli Balbin sa detalye. Nobyembre ng nakaraang taon ang unang naiulat ng Camsur News ang ulat hinggil sa pagkakasira ng flood control project sa bayan ng Lagunoy na umano'y napinsala matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Ang nasabing flood control ay pinondohan na humigit kumulang 170 milyon at itinayo upang magsilbing proteksyon sana sa mga residenteng nakatira malapit sa ilog laban sa pagbaha tuwing may masamang panahon at pagtaas ng tubig. Gayunman, sa kabila ng malaking pondo, hindi nagtagal ang naturang proyekto at nasira na nagdulot ng pangamba sa mga residente. Makalipas ang 2 buwan, muling bumisita ang Provincial Project Monitoring Team ng Camarines
Camarines Sur o PPMT sa lugar upang suriin kung may naging pagbabago o aksyon ang kontraktor o DPWH kaugnay sa nasabing problema. Sa aktual na inspeksyon, makikita ang nagtuklapan at nagkabitak-bitak ng mga bahagi ng simento. Indikasyon umano na mahina at ampaw ang pagkakagawa ng flood control structure. Sa isinagawang pag-iikot ng PPMT, napansin ng grupo ang utay-utay na pagpapatupad ng flood control project sa nasabing lugar. Mabagal ang konstruksyon at hindi tuloy-tuloy ang trabaho ng mga manggagawa. Bukod dito, nadatnan din ng grupo ang bahagi ng proyekto na tila iniwan o natenga kung saan walang sino mang gumagawa sa lugar. Kapansin-pansin din ang mga bakal na nakausli sa ilang bahagi ng proyekto na maaaring magdulot ng panganib sa kaligtasan ng mga residente, lalo na sa mga dumadaan. Dismayado ang mga residente ng Barangay Binanuaanan sa mabagal na pag-usad ng ginagawang flood control project sa kanilang lugar. Ayon sa kanila, hindi matapos-tapos ang pagkukumpuni dahil umano sa kakulangan ng mga manggagawang ipinapadala sa proyekto. Madalas umanong natitigil ang trabaho sapagkat naaantala ang pagsahod sa mga trabahador. Dahil dito, napilitan ang ilan sa mga manggagawa na huminto muna sa trabaho na nagiging sanhi lalo na sa pagkaantala sa konstruksyon ng proyekto. Tikit-tikit trabahador, kulang man sa tawat ang reklamo, ang sulo delay man. Kasi man tagal pambuhay sa pamilya no araw makan. Siyempre hanap ng ibang trabaho. Sa kabilang panig lamang ng ilog ang may nakatayong flood control structure dahil dito napupunta ang buhos ng tubig sa Barangay Binanuaanan na nagiging sanhi ng mabilis na pagbaha sa mga kabahayan at sakahan. Ilang beses na umano silang nakaranas ng biglang pagtaas ng tubig na naglagay sa panganib sa buhay ng mga residente, lalo na ang mga bata at matatanda. Apektado rin ang kabuhayan ng marami dahil nasisira ang mga pananim at ari-arian nila. Delikado po ang Barangay Meso na 4 dyan kang luho. Pag nag-apaw din tubig, siyempre malaw po dyan, tamayo maningning harang. O duman, mayo maningning budget, duman magraray ang bubughakan, halos paghalag ko na po yan, dalaman halo yun niyuganan, gagarabahon. Ang barangay may po ang mga nganaan. Dapat may budget po na hanggang duman sa luwasan. Mahalagang agarang matapos ang flood control lalo na't nag-uulan at nangangamba sila sa posibleng pagbaha sa kanilang komunidad. Umaasa sila na agad itong matututukan ng kinakaukulan upang mapabilis ang proyekto at maiwasan ang panganib sa kanilang lugar. Personal naman na nagtungo ang news team sa tanggapan ng DPWH o Department of Public Works and Highway Port Engineering Office upang humingi ng opisyal na pahayag, ngunit tumanggi muna silang magbigay ng komento. Eli Balbin, CSN. Samantala, isang naagnas na bangkay ang na-recover ng militar sa Lagunoy, Camarines Sur. Pinaniniwala ang isa ito sa mga kasapi ng rebeldeng grupong NPA na namatay matapos makaengkwentro ang tropa ng militar noong nakaraang taon. Narito ang ulat. Pasado alas 6 ng umaga ng matagpuan ng mga militar ang ilang kagamitan ng mga pinaghihinalaang NPA sa isinagawang operasyon na sa San Sebastian, Lagunoy, Camarines Sur nitong Huwebes, Pebrero 5. Na-recover sa lugar ang mga armas na posibleng pag-aari ng mga rebelde tulad ng rifle at mga magazine, kasama na rin ang ilang kagamitang pampasabog. Matapos ang ilang oras na paghahalughog, natagpuan ng mga otoridad ang naagnas na bangkay ng hindi pa nakikilalang pinaghihinalaang miyembro ng NPA. Merong na hukay ang ating mga kasundaluhan na isang miyembro kuno ng armadong grupo na kinilala sa pangalan na Kambal o Rex or yung alias niya. No? Sa ngayon, hindi pa naman siya wala pang resulta yung na sinasagawa sa kanya bago natin na tuluyang ma-inform yung kanilang pamilya. Ako po si Kasab, opisyal ng SRC-1, Armando Katapia Command. Magandang. Samantala, kumalas naman at sumuko sa mga otoridad ang mag-asawang sina alias Potts at alias Sab na parehong may mataas na posisyon sa rebeldeng grupo sa Camarines Sur at Camarines Norte. Yung pinaka-leader ng mga armado doon at ang asawa niya naman si alias Sab
ay isang political instructor. Ang political instructor, ang gawain niya ay mag-propaganda, mag-recruit, magawa ng mga plano para doon sa kanilang grupo. Kasabay naman ng kanilang pagsuko ay ang pag-turnover nila ng ilang kagamitan, gaya na lang ng 2 machine gun at mga bala nito. Kaugnay nito, natanawagan pa rin ang 9th Infantry Division sa mga natitira pang miyembro ng grupo na makipagtulungan at sumuko na sa pamahalaan at tigilan na ang madugong pakikibaka. Nick De La Cruz, CSN. Maaaring magtuloy-tuloy hanggang ngayong linggo ang maulang panahon dahil sa amihan at shear line. Ayon sa Pag-asa Camarines Sur, maliban sa mga pag-uulan na may kasama rin itong malakas na hangin dulot ng 2 weather system. Nitong weekend nang unang maranasan ang maulang panahon dahil sa shear line. Dahil sa banta ng 2 weather system ay asahan umano ang 50 to 100 millimeters ng ulan sa Camarines Sur at iba pang lalawigan sa Bicol Region. Dagsa at pinipilahan ang isang tindahan ng mga gulay at prutas sa Pili, Camarines Sur dahil sa bagsak presyo nitong mga gulay na fresh mula sa Benguet at Pampanga. Magkano naman kaya? Alamin sa ulat ni Regine Bue. Bakit nga ba dinarayo at pinipilahan ang fruits and vegetable store na ito sa Pili, Camarines Sur? Sa unang sulya pa lamang kapansin-pansin na ang mahabang pila ng mga mamimili na bitbit ang mga plastic bag na may lamang samot-saring gulay at prutas. Patatas, repolyo, name it, they have it. Ilan lamang ito sa mga panindang mabilis maubos sa tindahang ito sa San Jose, Pili, Camarines Sur. Ang dahilan, karamihan sa mga gulay ay nagkakahalaga lamang ng 50 piso kada kilo. Halos kalahati ng presyo kumpara sa mga tinda sa karaniwang palengke. Dahil dito, mas pinipili ng marami na dito mamili, kabilang na sina Martin Madrona, residente ng Pili, at Alma Vian mula naman sa Naga City. Ani ng mga mamimili, mas mababa ang presyo ng mga gulay sa nasabing pwesto kung ikukumpara sa presyo nito sa palengke. Kasi sa Pili, hanggang repolyada nito ay 120. Ay dito 50 lang. Yung radish ito, halos ano ito to, garo 160 ito. Opo. Oh, ay dito. Repolyo, tapos beans, tapos sili, tapos ano ito, potato ba dito? Opo. Oo. Pagkano na po yan lahat? Ano lang ito, 110 lang ito. 100 lang nga daw eh. Okay, naka-discount pa. Oh, okay, affordable siya kasi ang gulay ba ang mahal. Pero dito, okay siya. Ang isang ganito, 180, pero ay, sa iba, nagti-300 ata yun, halos kalahati. Ayon naman sa may-ari ng fruits and vegetable store, direkta mula sa mga suppliers sa Benguet at Pampanga ang kanilang mga paninda. Sinasadya rin umano nilang panatilihing mababa ang patong sa presyo bilang paraan ng pagtulong sa komunidad. Mura lang siya kasi ma'am, nagpapatong lang kami ng konti para parang tulong na rin sa mga komunidad natin. Kasi mahal nung mga nakaraang buwan, lalo na yung mga kamatis ang mahal. May ilan lamang paninda na mas mataas ang presyo, kagaya ng kamatis na umaabot sa 60 piso kada kilo, bell pepper na nagkakahalaga ng 15 piso kada piraso, at mga prutas tulad ng grapes at strawberry na lampas 100 piso ang kilo. Ngunit mas mababa pa rin ang mga ito kumpara sa presyo sa merkado. Dahil sa dami ng mamimili, umaabot umano sa 6 na tonelada ng mga gulay at prutas ang nauubos sa tindahan araw-araw. Samantala, bukas ang fruits and vegetable store araw-araw mula alas 4 ng madaling araw hanggang alas 12 ng madaling araw. At dahil araw-araw na naubos ang mga paninda at araw-araw din ang dating ng bagong supply, makakatiyak ang mga mamimili na laging sariwa ang mga gulay at prutas na mabibili. Regine Bue, CSN. It's a necessity na para sa mga senior citizen ang maintenance medicine na pricey o may kamahalan ang ilan. Kaya malaking tulong umano ang libreng maintenance medicines na pinapamahagi ng PHO Camarines Sur. Si Jem Garcia sa detalye. Ilang taon na ang lumipas nang ma-stroke si Nanay Mila noong siya ay nagtatrabaho bilang OFW. Matapos ma-stroke ay mataas na rin ang kanyang blood pressure. Ayon kay Nanay Mila ay lagi niya umanong iniisip ang pang-araw-araw na maintenance medicine dahil mahirap umano kapag naubusan siya ng gamot. Well, it depends.
Sa akin, pag hindi ako nakakatik ng maintenance, medyo nahihilo rin at saka nanghihina. Yun ang nagiging ano ko. Buti na lamang daw ay may libreng maintenance medicine na ipinapamahagi ang PHO Camarines Sur. Malaking katulungan sa atin ng butika ng Kapuerte. Dahil sa lalo-lalo na sa mga taong hindi naman sinasabi kong hindi nakakaabil dahil mahal ang gamot, ito na po ang chance natin na maka-abil tayo ng maintenance natin. Kaya malaking pasasalamat ko po na nagkaroon tayo ng butika sa bayan. Isa ang high blood sa madalas na sakit na hinaing ng mga pasyente na nagpapakonsulta sa Edmero Clinic sa Pili Capital Complex. Ayon sa health expert, ang mga chronic diseases tulad ng diabetes, high blood, sakit sa bato at iba pa ay mga sakit na nangangailangan ng maigting na gamutan, lalo na ng maintenance. Madalas umanong tamaan ng mga sakit na ito ay ang mga may edad na o mga senior citizen. Binigyang diin ng health expert mula sa PHO ang kahalagahan ng pag-inom ng maintenance medicines lalo na sa mga may malalang karamdaman. Mas maganda kung maging healthy. Yung mga kinakain, wag yung sobrang maalat. Mostly sa diet nila yan at saka pag namamana, lalo na kung yung magulang nila ay high blood din. So meron tayong tinatawag na familial hypertension. Samantala, nagpapaalala pa rin ang medical expert na makakatulong ang pag-eehersisyo at pagkain ng mga masusustansyang pagkain upang maiwasan ang paglala ng kanilang karamdaman. Jem Garcia, CSN. Naghahanap ka ba ng gift idea ngayong Valentine's Day para sa iyong iniirog o special someone? Alamin na ang mga patok na gift idea ngayong nalalapit na ang Araw ng Mga Puso. Narito ang ulat. Valentine's Day is right around the corner. Ang tanong, may Valentine's gift idea ka na ba sa inyong Valentino o Valentina? Habang papalapit ang araw ng puso, mas nagiging patok ang pagmamahalan at pagbibigayan ng regalo. Tulad na lang sa tindahan na ito sa Naga City. Kaugnayan sa kanyang mga bagong pag-gimmick na bento cake with flowers with chocolates na patok sa mga estudyante lalo't nalalapit na ang Araw ng Mga Puso. May money bouquet with flowers din para pack na pack ang Valentine's Day. So ngayon man more on ads-on lang po ako. I like chocolates, free balloons, bento cakes, and teddy bear. Nagsisimula sa 350 pesos pataas ang kanyang mga Valentine's offer, lalo na para sa mga naka-budget friendly at may kasama pang discount. Bukas ang kanyang flower shop sa kahit anong customized Valentine's design, depende sa mga gusto ng mga customer. Maliban sa bento cake with flowers, patok rin ang iba pang nakasanayang gift ideas tulad na ng stuffed toys at bulaklak ngayong Araw ng Mga Puso. Nick De La Cruz, CSN. Career high ang inangat sa ranking ni Pinay tennis ace Alex Ayala sa World Tennis Association o WTA. Sa huling tala ng WTA mula sa rank 50th ay mas umangat pa ang ranking ni Ayala matapos ang kanyang quarterfinals performance sa Philippine Women's Open at quarterfinal finish appearance sa Abu Dhabi Open. Sasabak naman si Ayala sa WTA 1000 Qatar Open. Makakaharap niya sa first round ng palaro si Teresa Valentova ng Czech Republic. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamser News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.